mag-ice cream kayong dalawa, ako maglalakad. Kaya doon ang lakad lang kami. Kaya tayo dadaan. Uwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Yan panalo. Si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Wala! Kaya ito, ano kayo tatakbuhan? Oh, sige, sige. Wala ko game.